So, yan ang itsura niya. Ang ganda, no? Balik na rin natin. Sabi daw flip eh. Oh, ayan. Tapos balikan ulit natin. So, tingnan nyo, oh. Sensya na hindi nyo makita masyado kasi bit-bit ko yung ano. Ninja Foodie Smart Grill. So, I don't know bakit Smart Grill, I don't know bakit grill siya, but ang dami niyang pwedeng magawa. So, ayan, itry natin siyang malutuan ng steak ngayon. Guys, come on. Lapit natin. So, ayun, i-turn na natin. Oh, na-turnan ko na pala. So, pinasok ko yung temperature gauge. Yung temperature niya, meron siya kasi isang naka-insert, ano. So, nandito lang siya sa may side. So, kung gusto mong ma-on siya, i-long press mo lang ito. Long press, and then lalabas kung anong temperature na ng food na nasa loob. There you go. Ngayon, 70 kasi hindi pa naman nag-preheat. And wala pa naman akong pinipindot kung anong gagawin natin. So, gagawa tayo ng steak. Tingnan natin. So, turn it on. Tapos, meron siyang mga selection nga. May low, medium, high. And then may max din siya. So, since we're gonna make steak, lagyan natin siya sa high. So, let's set the timer. Kunyari, let's tingnan natin ang mga 15 minutes muna. But normally, ang steak na nandito na nakalagay sa manual is 18 to 24 minutes, sabi. But I think it's only frozen. So, let's try this first. Ayun. Pag narinig nyo na yun, ayun. Wow! So, ayan. So, and before I put it there, nugasan ko muna yung mga trays niya and everything and the grill. Wait. Oh, yeah. Pasok ko na pala yung grill. So, this is the steak. Ito yun. So, meron ako ditong tatlong steak. So, yung gusto kong mga seasonings. So, whatever seasonings na gusto nyo din. Ayan. So, titingnan natin. I will show it to you guys kung ano ang itsura niya. Hi! I'm back! Ayan. Siguro mga 6 to 7 minutes or sabihin natin 6 minutes ang pag-preheat nito, guys. So, ayan. Lagay na natin. Ilagay natin yung isa lang kasi malaki siya masyado eh. So, isa lang muna. I'll show it to you, guys. Ay. So, ayan. Ganyan ang itsura niya. Huwag natin yung overcard para maluto. And, by the way pala guys, iwasan natin gamitin, let's avoid using, sarado na natin para maluto na siya. Let's avoid using olive oil kasi masyadong smoky ang olive oil. So, may maapektuhan ang taste niya pag olive oil ang ginamit. So, dapat mga vegetable oil, canola oil, even avocado oil, nire-recommend nila gamitin dyan. So, ayan. Tingnan natin. So, sinat ko siya ng 15 minutes for now. And tingnan natin ang itsura niya later on. So, pwede natin siya baliktarin. Ako kasi tinitingnan ko lang siya. And then, siguro mga after, I don't know, tinitingnan ko lang talaga siya. Wala naman akong basis na pwede na siya baliktarin. So, yun. Siguro mga, let's say mga 6 minutes or 7 minutes, whatever. Titingnan mo naman kasi talaga siya. So, ayan. Balikan natin, guys. Ha! Oh my God. May discover ako sa kanya, guys. Kasi anong tawag dito? May lumabas siya na flip. So, siya na mismo magagay sa'yo na flip mo na yung steak! Flip natin! Ay, by the way pala, tinusok ko na yung thermometer. So, pwede mo siyang itusok, guys, para malaman mo kung ano ng temperature. Tingnan natin. Oh my God, I'm excited. Nahirapan tuloy ako. Ayan. So, yan ang itsura niya. Ang ganda, no? Balik na rin natin. Sabi daw flip eh. Oh, ayan. Tapos balikan ulit natin. So, tingnan nyo, oh. Sensya na hindi nyo makita masyado kasi bit-bit ko yung ano. Hi guys! So, ayan, I'm back.
Tingnan natin yung temperature niya. Long press. So, naka 165. Parang alam, baka ma-welda na to ba? Kasi as a steak, I only like medium. Pero kung na-well-done siya, na-well-done siya, wala tayong magagawa. Ayan, tingnan natin. Ganyan kaganda ang itsura niya. Naglat ko ako ng tong. Palitan natin kasi ginamit ko na siya sa raw. Wala na ibang tong. Ito na lang. Tanggalin natin to. Pull. And then, look how nice it is. How beautiful it is. See? Ganyan ang itsura niya. May char siya. And, naka-height siya guys ng temperature. And that's how it looks like. So, siguro na sobrahan ko siya ng minutes. Probably, you can try like 12 minutes. Something like that. Tingnan nyo. Naka-high siya. Sometimes, tinatry ko siyang medium muna. Then, saka ko siya i-high. So, ganyan ang itsura niya guys. And, let's take a picture of it. So, i-rest muna natin siya ng at least mga 5 minutes. Then, saka natin siya slice. So, sayang ng oras, pasok na natin itong isa pa. Okay, pagsabihin ko na lang silang dalawa. To minimize time. Sabayin ko na lang yung dalawa kasi medyo manipis naman to and hindi siya ganun kalaki ng isa. Pwede naman siya as long as it's not really overcrowded. So, ayan. Let it sit for 5 minutes. Saka natin siya i-slice and we will try it, okay? Let's set the timer. Grill. And, let's say 12 minutes. Ay, why did I shut it off? Oh, the lid. There you go. So, ayan. I'm excited! I love steak. It's my favorite. Tingnan natin kung masarap siya and, of course, masarap siya and tingnan natin kung maganda ang texture niya na niluto natin dito siya sa Ninja Food Grill. Ayan, ang ganda niya guys. So, ayan guys, we're back. Ito na yung pinarest na ating steak. Tingnan natin. Alam mo, na-well done ko talaga siya. Ala. Okay. Na-well done ko talaga siya. Ayoko masyado ng well done, but wala tayong magagawa. Ito na yung nangyari. So, ayan. Cut tayo, and then we will try it. Cheers! Ang harap. So good. Ayan, ang sarap-sarap niya guys. It's so good. Ano ito yung itsura niya? Yung 15 minutes. So, sa mga may hilig sa rare, medium, so siguro try nyo ang 10 minutes talaga. Or, you can try medium first, and then, saka nyo siya i-high pag malapit na. Ayan, ang sarap niya guys. So, yan guys, hope you like my content dito sa, sa trying ng steak, kung ano itsura niya dito sa, sa Ninja Grill. So, ayan, if you wanna buy it, if you wanna try it, or kung mayroon na kayo, congratulations! Baka super late ko nang na-discover ang ganitong lutuan na all-in-one siya. Meron siyang bake, meron siyang roasting, meron siyang air frying, meron siyang grilling. Papadalain talaga yung buhay nyo and kung wala pa kayo, try to buy. Napakaganda yung mga nandito sa Canada. Ayan, napakaganda niyang gamitin para sa kusina, lalo sa ating lagi tayong busy life. We're having a busy life. Trabaho tayo ng trabaho. So, ayan. Bilhin nyo na! So, ayan. Ano lang siya? Mga 200 ata. 200 siya sa Walmart. 200 plus ata sa Walmart. Sa Costco, nasa 201 something. I mean, 199 I think, something like that. Basta closer siya sa 200. So, okay lang naman. Magandang investment siya. So, ayan. Try nyo na. Ayan guys, thank you so much for watching my vlog.
I hope you guys are all safe. And thank you sa lahat sa inyo dyan. And maraming salamat. And have a good day. Bye! I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say.